Guys, yung binilhan natin ng paso kahapon, bumalik kami doon, pinapunta niya kami dito sa main na main na lugar. It's along MacArthur Highway, katabing-katabi ng Magnificat Academy. Ang dami niya pala siyang gumagawa nito, guys, oh. Ang ganda. Hello. Ganda ng mga bonsai, guys, eh. Gawa ni Renhard. Ganda. Ang ganda. Magkano na ganito, ma'am? Ako siya dito mami, kung 5,000 o 8,000. No. Ako siya mami. Ganda. Kasi sa mga bonsai, ma'am, ayaw ibigay ni Mr. sa akin yung mga price. Kasi gusto niya siya mag-presyon. Oo. Ang ganda din. Dahil niyang bonsai. Ay, ganda nito. Wow. Ganito yung tanim na binili natin, pero ito maraming sanga. Yun straight lang. Sa Angeles Metrogate. Buti na padaan ko kayo dun sa ano, shortcut? Oo, dumaan kami, naghahanap talaga kami ng tanim, tapos doon kami sa kanya nakabili ng paso. Paso din. Ano, pupukay, no? Paano natin kung gano'n? Da! Alam mo yan ang Ren, ihuli mo yan, Ren. Kasi mabigat para sa amin dalawa pag binuhat namin yan mamaya. Ihuli mo yan, itong kudrado ilagay mo dyan. Ang ganda ng mga bonsai mo doon, ah. Ang gaganda. Ang personal po yan, ma'am, sa akin yan. Oo, ang ganda. Dapat gumawa ka ng marami. Para ikaw na ibablog doon, ah. Talagang delikado yung e-bike na ganyan, eh. Ay, ba magarga dito ka? Hindi, ba magarga? Bayan lang dun, eh. Hello? Ha? Hindi, yan ako. Bagong kulay lang yan, bagong ulit agad. Yan lang. Okay guys, bumili tayo ng 2 bilog na paso at saka 4 na square na pot, kagaya ng nabili namin kahapon. So okay na tayo sa paso. Tapos bumili kami ng ipa, minimix pala yun sa lupa. Yun ang mga ginagawa ng mga may-ari doon ng mga garden. Tapos dito nga tayo banda, gutom na kami. Anong oras na? 1:00 na. Dito na kami sa Global Plaza, Mexico. Pampanga. Mexico, Pampanga pala. Hindi pala Mexico sa doon sa malayo. Ang ganda naman ng ilaw na yun. Green. Tapos ito ang pinakamalapit na naman ang kainan natin. Okay naman siya. Nandito tayo kahapon. Balik tayo ulit sa Lipag Grill Restaurant ng Mexico, Pampanga. Ito lang gusto mo.
Eh, saan ba gusto mo? McDonald's na naman. Ayan, 7-Eleven, oh. Ah, 7-Eleven lang daw niya ako pakakainin, guys. Merong ano dyan, Bakit na? siopaw. Pwede naman ako sa 7-Eleven, minsan yun na nga lang ano ko, hinihingi ko, Kaya lang, tanghali ngayon, gutom na tayo. Kinain natin isang itlog lang, tsaka pandesal. Makikita tayo ng tao. Bibigyan na naman niya tayo ng payong. Kahapon, binigyan niya tayo ng free payong. Hihingi tayo. Sabihin natin. Kaya lang, sabihin niya. Dalawa kami. Ayan. Ang taas ng building na pala na to. Ano kaya yan? Sino nakakaalam? Kung ano yan. Yan sa Global Plaza tayo dito. Parang mga bagong ano to, mga building dito. Ito yung may Robinson Market. Wala na kaming nabiling tanim, guys. May mga nakikita ako pero wag na muna. Yun na lang paso. Pero kailangan natin ng loam soil. Wala na silang loam soil na tinda. Dito meron na. Saan? Dito. Saan dyan? Yan, sa Lipag-Grill. Na ano? Lomi. Lomi. Hindi loam soil. Lomi pala yung kinain niya. Kamo masarap daw, sabi niya. Tama nga si Pam, masarap nga Pam. Masarapan itong ano totoo, mamang ito. Sige guys, bababa na tayo. Tingnan natin ano makakain. Parang gusto kong isda. Tingnan natin kung anong meron. I want you to come over. I wish that you would come and give me something to prove. Won't you pull me closer? I think that I'm obsessed with everything that you do. I'm waiting, trying to be patient. You look like a painting. It's so frustrating. I hate it, yeah. I probably shouldn't say this. I probably should erase it. I probably shouldn't say this. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, I wanna be with you. If that's the last thing that I could do, call me a fan. I'm living, give me your hand. I'm in it, yeah. I wanna be with you. If that's the last thing that I could do. Is the last thing that I could do. We've been making magic, and sometimes I get nervous, but too good to. 4 shots and you're pouring me a fit. But no girl's ever looked at me like this. Your roommate's pissed, she's halfway out the door. We throw our glasses back and I shiver as your hair kisses the floor. I can't remember which party we danced through that night. The boys ask stupid questions, we just laugh at the secret we can't hide. For the first time, Cinderella's staying out past midnight. Your lips press soft against my shoulder. It's not forever, it's just a moment we can smile. Dahil siya naubos. Busog na busog na busog. Thank you, Lord. You grabbed my hand and dragged me to your room. My heart takes off and doesn't stop till she's halfway to the moon. Suddenly we're sober and we're shy, but someday we'll be brave enough to look each other in the eye. I can't